Magandang araw mga kaibigan. Isang kwentong pag-ibig ang muli kong ibabahagi sa inyo na tiyak na kapupulutan ng aral at magpapaantig sa inyong mga puso. Pero kung bago ka pa lamang ay pakilike po ng ating video, pakiclick ng subscribe button, gayon din ang bell icon para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload. "Kalia, can you be my girlfriend?" he whispered in a sweet sultry voice. I closed my eyes and filled my lungs with heavy hair before I speak. "Oo, Sebi. Gusto kita. At pumapayag na ako." "Talaga, Kalia? Sinasagot mo na ako?" Rinig na rinig ko sa kabilang linya ang kaligayahang kanyang nadarama. Alam ko din sa sarili ko na napakabilis ang sagot kong oo. Basta ang alam ko, naging masaya ako sa naging desisyon ko. Oo, mahal ko na nga siya. Lumipas ang mga araw, naging masaya ang pagsasamahan ni Kalia at Sebi. Puro masayang mga alaala ang pinagsaluhan nilang dalawa bilang magkasintahan. "Hello Kalia, I need you to come with me. Punta tayo sa resort," aniya sa akin sa kabilang linya. Pagkababa ko ng tawag ay dali-dali ako nag-ayos ng mga gamit na dadalhin ko sa lakad namin ni Sebi. Ilang beses akong humarap sa salamin at inayos ang aking sarili. Hindi na kasi mawala ang kaba sa dibdib ko habang hinihintay itong dumating. Halos mapatulon ako sa gulat nang marinig ko ang sunod-sunod na pag-doorbell sa pinto. "Just a minute," I yelled bago pa sadahan muli ng tingin ang suot na reddish orange dress at tiptoe shoe. "Hi baby," bungad na bati nito sa akin na mapagbuksan ko siya ng pinto. His eyes burned me. Hindi nakaligtas sa akin ang marahan niyang pagsuyod sa kabuuan ko. "Hello, pasok ka muna. Kukunin ko lang ang mga gamit ko sa loob," ani ko dito bago tumalikod. When he walked inside, I sneak a glance of him. My heart blushed as I noticing the power behind these breathtaking pictures. He wore a simple white t-shirt and faded denim jeans. Ganun rin ang suot nitong Nike shoes na binagayan ng suot niyang brown na leather jacket. Bit-bit ko ang traveling bag bago nang salubungin niya ako. "Let me help you with that, baby," he said, then took my bag from me. "Kumusta ang tulog mo kagabi, baby?" he asked, then started to switch on the engine. Ayos naman," I inwardly smile. "Good," aniya pa. At tuloy na kaming umalis papunta sa resort. Pinagkasya ko ang sarili ko sa panonood sa unti-unting paglipas ng instruktura. Maya-maya pa ay napalitan ng kulay berding mga puno at bukirin. Matapos ang halos 2 oras naming biyahe, ay sa wakas ay narating na namin ang Monte Carlo Resort. Gaya ng dati, pinangaha ako ng magandang tanawin na sumalubong sa amin. Ginaid niya ako papasok sa loob ng hotel. Hindi rin kami nakalimutang batiin ng ilang empleyado na makita kami ni Sebi. "Let me take you to your suite first, then I'll pick you up later for our lunch," bulong nito sa akin. Tumungo lang ako dito paano ay kami lang dalawa ang nasa loob ng elevator. Hindi ko maintindihan kung bakit sobrang lapit nito sa akin. My heart pounding so fast. Pakiramdam ko ay babagsak ang mga tuhod ko pag masyado pa kami nagtagal sa loob ng elevator. "Are you alright, baby?" he asked softly to my left ear. I stand in bros and drop my gaze at the floor. "Yeah, I'm fine." Napapikit ako nang haplusin nito ng marahan ang puno ng buhok ko. At maya-maya pa ay binigyan niya ako ng masuyong halik sa aking pisngi. "I love you, baby. I promise to take good care of you, whatever happens," bulong niya sa akin. "I love you too, Sebi." Hindi ko mapigilan ang aking nararamdaman na mga oras na iyon. Pagkabukas ng pinto, ay mabilis naming narating ang silid na pinalaan niya para sa akin. I could see a perfection at every corner of this room. Walang tinipid na detalye at mukhang pinaglaanan ng panahon para pagandahin.
na makontento ang mga mata ko sa nakikita, ay bumaling naman ako kay Sebi na bit-bit ang bag ko. "Thanks baby, ako na dito." Maagap kong hinila ang bag ko. "Are you sure?" I nodded. "Salamat ulit," I say, then smelled a bit. "I-check ko lang sa baba ang mga dumating na stop. I'll be back in a minute." Paalam naman ito sa akin. Nang makaalis ito, ay sandali ako nag-shower at nagbihis ng pulang bestida at parehong sandals. I gathered my hair into a bun and painted my lips with light color. Ilang sandali pa ay kumatok muli si Sebi para ako sunduin. "Hi baby! You're so beautiful." A soft smile appeared on his lips as he laid his back against the doorframe. My face became the color of a bad sunburn. I turned my head to the side to avert my gaze. Sanay akong pinupuri ng iba pero hindi ni Sebi. Pakiramdam ko rin ay nasa ulap ako habang naglalakad kami pababa ng grand staircase. Dagdag pa ang atensyong ibinibigay ng ilang empleyado at guest sa amin ni Sebi. "Good afternoon, Mr. President." Magalang na body dito ng waiter bago ilapag ang may nitinit pang steak sa amin. "Please, give her juice instead." Pigil ni Sebi dito nang tatangkang salian nito ng champagne ang flute glass sa aking harapan. "Right away, sir." Anito kay Sebi bago kami talikuran. Mabilis rin itong nakabalik para dulugan ako ng lemonade juice. "Thanks," I said, then beam at him. Bahagya lamang itong yumukod sa akin bago na umatras at bumalik sa trabaho. "Ganyan ka rin ba sa lahat ng mga empleyado mo?" Umangat ang tingin ko dito. "What do you mean?" I asked him with furrowed brows. "My employee, I think he does like you, Kalia." Aniya bago sundan ng tingin ang waiter na palayo. Sinundan ko ng tingin ang tinuturo nito bago nag-iling. "Hindi na bago yun sa akin," I said bago magkibit balikat. He shook his head with grimace. Kita ko rin ang pagtangis ng bagang nito dahil sa sinabi ko. "I'm afraid they will took this as an advantage para mapalapit sa iyo, and I will never let that to happen," may diin itong sinabi. Gusto kong matawa sa naging reaksyon niya. "I'm sorry, hindi ko gusto na magkaroon ng boyfriend na si Loso," I said, then I smirked. Maya-maya pa, nang lumino ako sa likuran ko, ay namataan ko ang pagpasok ni Jenny sa main door ng hotel. She wore dashing clothes in an offbeat way. Her hair was sunrise gold and a had shapely figure with burnished complexion. Halos yata ay napalingon dahil sa agaw pansin niyang pagpasok. "Hi Sebi," masiglang bati nito buhat na makalapit. "Hi Kalia," she greeted, then waved her hands and beamed at me. I smiled back with my most innocent face. "How was your trip?" Sebi interrupted. They remained standing and looked at each other eyes. "It was good. Namiss ko ang bayan ng Baguio," she said, and show off her sweet smile. Pakiramdam ko ay may ibig itong ipakulugan sa kanyang sinabi. Gayun din ang reaksyon ni Sebi na nagigting ang panga dito. Please join us." Sebi offered her seat. Agad kong pinukol ng tingin ang aking pagkain. Pakiramdam ko ay bigla akong nawala ng gana. "Sure." Mabilis na nga itong umupo sa katabi ni Sebi. Agad din itong dinulugan ng pagkain ng waiter na sininyasan ni Sebi. Buong oras ng pagkain namin ay halos sila lang dalawa ang nag-uusap tungkol sa pictorial na kanilang gagawin. Dala ng sobrang inis ko ay madiin kong tinusok ang steak na nasa harapan ko. Dahilan para matigil sila sa kanilang pag-uusap. Sorry. Ano kasi? Medyo matigas yung steak," I explained. Kumunot ang noo ni Sebi sa naging reaksyon ko. Pilit itong binabasa kung ano ang nasa mga mata ko, at sa huli ay ito ang unang sumuko at nagbaba ng tingin bago magtiimbagang. Mabilis itong sininyasan ang waiter na agad namang lumapit sa amin.
pakipalitan mo nga ang pagkain ni Kalia. Make sure na malambot ang steak na ihahain nyo. He ordered and looked at me seriously. Right away, Mr. President. Magalang nitong sinabi bago kunin sa akin ang plato. No. Actually, I'm good. Marahan kong pinunasan ang aking labi bago ako tumayo. I'll go take some rest. Mukhang marami pa kayong pag-uusapan. May din kong sinabi sa mga ito. Alright. Ani ni Jenny na siyang nagkibit balikat. Sebi looked intently into my eyes kaya pinasya kong mag-iwas na lang ng tingin. Just enjoy your moment together. I'll be upstairs. I added bago sila tinalikuran. Nang makaakyat ako ay pinasya ko muna magpalit ng damit para mapreskuhan. Naka-walking shirt lang ako at plain white t-shirt na binagaya ng flip-flops. Lumabas ako ng balcony para sandali magpahangin. Dito ay tanaw ko ang halos kabuuan ng Monte Carlo Resort. Pansin ko ang dami ng turistang nasa beach ngayon. May ilang nagsusurfing dahil sa tindi ng alon kahit tanghaling tapat. Habang ilan naman ay nagkasya na lang sa pagsasunbathing. Maya-maya pa, dala lang sobrang pagod ko ay pinasya ko nalang matulog. Madilim na ang paligid na magmulat ang mata ko. Mabilis kong kinapa ang lampshade sa nightstand at dinampot ang cellphone ko para sulyapan ang oras. Alas 6 na pala ng gabi. Napahaba yata ang tulog ko. Maya-maya pa ay nakarinig ako ng sunod-sunod na katok mula sa pinto ng aking suite. Bigla ang pagbalikwas ko ng bangon at kumaripas ng takbo para buksan ito. Nagising ba kita, baby? He whispered under his breath. Nilapit ito ang isang kamay sa pintuan at yumuko ng bahagya sa akin. Hindi naman. Ang totoo, patulog pa lang ako. Pagsisinungaling ko dito. Tumiin muna ang tingin nito sa akin bago magsalita muli. How was your staying here? He softly asked. It was good. Refreshing. I delightfully said. Pilit kong itinatago dito ang aking tampo. Nilibot ko sandali si Jenny para sa photoshoot niya bukas. Pumunta kami sa kabilang isla. He explained, tracing my eyes reaction. Sandali lang ba yun? Inabot na nga kayo ng hating gabi. Imbes na isa tinig, ay ngumiti na lang ako sa kanya. It's okay. Understandable naman ang reason mo. Saka, wala kang dapat ipaliwanag. I assured him. I miss you, baby. He said with husky voice, caressing my cheek softly. I swallowed with effort, heart pounding fast. Kung pwede ko lang sabihin na miss ko rin siya, ay ginawa ko na. Pero mas maiging wag na lang muna. Pinilit kong umaktong normal at hindi pinansin ang sinabi niya. It's getting late. Maaga pa kayo bukas, di ba? I said and turned sideways to penetrate my self-control. Matahan itong binaba ang kanyang kamay at muling dumukhang para hanapin ang mga titig ko. Ngunit imbes na sumagot ito, ay humakbang ito palapit sa akin. Agad naman ako napaatras hanggang sa nasukol niya ako sa isang sulok ng banyo. Ramdam ko ang malamig na tiles sa aking likod. Napasinghap ako nang ikulong niya ako gamit ang dalawa niya mga kamay na ngayon ay nakahawak na rin sa malamig na tiles. Patuloy pa rin umaagos ang tubig mula sa dutsa na bumabasa na sa amin pareho. Gusto kong ibalik sa normal ang tibok ng aking puso at pigilan ang bumabangong init sa aking katawan. But why it's so fucking hard? He tilted his head a bit. You're jealous, aren't you? He asked with baritone voice. Oo, nagsiselos ako. Nagsiselos ako dahil sa paglapit sa iyo ni Jenny na iyon. Sa pambabaliwala mo sa akin pag nandyan siya. Nais ko sanang isigaw ang mga katagang iyon ngunit walang lumabas ng salita. Buhat sa aking labi. Nanatili lamang itong nanlamig sa pagkakatikom. Kalia, look at me, he said with gritted teeth. No, hindi ako nagseselos. And why are you acting like a jealous one? He said in a slight disbelief. I admit though, pero hindi niya kailangan pang malaman iyon. May facial expression
not giving anything, and shifted my eyes down to my feet. Just tell me, baby, he queried. Yumuko pa ito para habulin ang mga titig ko. Just tell me, he now uttered softly. Oo, nagseselos nga ako, Sebi. Ano bang gusto mong maramdaman ko? Kusa yung lumabas mula sa mga labi ko habang umaagos ang tubig sa pisngi ko. Pilit ko mang itanggi ay tila huli na ang lahat. I'm sorry. Biglang lumayo ito sa akin. Ilang beses ko itong nakitang umiling matapos marinig ang aking sinabi. Mas lalo ko namang idinin ang likod ko sa pader para doon kumuha ng lakas at hayaang umagos ang masaganang tubig sa aking katawan. Sa muli nitong pagharap ay halos hindi na ako huminga. Right there, I saw his eyes looks more he moved his head closer to me. And the next thing I knew, his lips brushed mine, not innocently, like a tease, but hot and sexy. I want to pull away before I lose myself. Pero tila nagtataksil sa akin ang mga tuhod ko, nang dandang nawawalan ng lakas. I wrap my arms around his neck and pull him closer to me. Tila doon ako nakakuha ng lakas. He ran his finger down to my back, then sent shiver down my spine. Ang kanina'y init na pinagsaluhan namin ay biglang binalot ng lamig nang bigla niya akong binitawan. He leans in so his forehead rested to mine, thumb caressing my both cheeks. I'm sorry, baby. Ikaw lang ang gusto ko. He whispered and inhaled sharply. Hindi na ako nagalaw pa nang lumapat muli ang mainit itong mga labi sa akin. This time, his kiss were long, warm, gentle and fiery. Ramdam ko ang pagbuhat nito sa akin at ginaid ako sa kung saan. And suddenly, he gently laid my back at the soft and warm bed. Hindi alintana ang mga basang katawan. Nagulat ako nang ginawaran niyo ako ng masuyong halik sa aking mga labi. I can't help but to kiss him back. Napaliyad ako sa banyagang pakiramdam na dulot na mainit itong halik. Nang mga oras na iyon, my world fell from my feet. Para akong musmus na kailangan ng kalinga, kailangan ng pagmamahal at aruga. Sandali itong kumalas at ang sumunod ng ginawa ay nagpatuyot ng aking lalamunan. The moment I saw him road chest and shoulder down to his bicep and his perfect six-pack abs, my body went rigid with excitement. Hindi ko alam kung saan ko ibabaling ang tingin ko makaiwas lang sa bagay na yon. Hindi ko rin akalain na ganito kabilis ang pangyayari. Hinanap nito ang aking mga labi para gawaran ng isang halik. We are now drive in silence. I can't help but to ponder the tenderness of his kiss. Just I felt a rush of his erotic bliss envelop me, making my heart sing with pure joy. Kasabay niyon ang mainit niyang yakap sa akin. Kinabukasan, nagising ako sa maliit na halik sa aking leeg. Sumilay ang ngiti sa aking labi bago ako dumilat. Ang maamo niyang mukha ang bumungad sa akin. Para akong nabatubalani sa aking nakikita. Lumunok ako nang mapatingin sa labi niyang mas mapula pa sa makopa. He licked his lips sexily before he speak. How was your sleep, baby? Niyakap ang malaking braso sa aking katawan. Great, I murmured bago umiti ng matamis sa kanya. Tinitigan ko muna ito bago mumbwa ang tingin sa aking nakaawang na labi. He started moving his hand to cup my face and slowly kissed my nose, pababa sa aking naghihintay ng mga labi. I breathed sharply, shut my eyes and wait for him to kiss me. Ngunit naudot ang sanay halik na makarinig kami ng sunod-sunod na katok mula sa pinto. Mabilis akong umayos, antaka na sanang lalayo dito nang hanapin ito ang bewang ko pabalik sa kanya. He then buried his face at the back of my neck. May tao sa labas, Sebi. Sambit ko sa tarantang boses. It doesn't matter, baby. Bulong nito sa akin, saka ko inirap sa kanya matapos ay sinilang nag-aalab niyang halik. His kiss lit up the fire in my heart. I couldn't help but to kiss him back torridly. Kalia, baby, huwag kang mag-alala. Nag-iisa ka sa puso ko. At pangako, mas mamahalin kita at aalagaan ko. Mahinang bulong nito sa aking tenga.
Ngunit mas lalong lumalakas ang mga katok sa labas na pinto. Dahilan para bumitaw ito sa akin. Hay nako! Igting ang pangang nagsuot ito ng boxer short at tinungo ang pinto para sinuhin ang kumakatok. Pinasyo ko na rin magbihis at lumabas sa sala. And right there, I saw Jenny at the doorstep. Sumulyap ito sa akin dahilan para mabilis akong mag-iwas ng tingin. I'm sorry, mukhang naistorbo ko kayo, she said in a tiny voice. Pwede ko bang makausap si Sebi sandali? Mag-uumpisa na kasi yung photoshoot at kailangan siya dun, she said without a pause. Diretso din itong tumingin sa mga mata ko na walang binibigay na emosyon. Narinig ko ang buntong hininga ni Sebi nang bumaling sa akin bago magsalita. His eyes turned on me. I'll be back in a minute, he said in a hushed voice. Matapos ay walang pasabi ang dinampian ng halik sa aking mga labi. Pakiramdam ko ay umangat ang mga paa ko sa ginawad niyang halik. Huli na para maisip ko na nasa harapan pa namin si Jenny. Susunod ako. Baling dito ni Sebi bago isara ang pinto. Wala sa loob na sinundan ko lamang ito ng tingin habang mabilis na nagbibihis. Paniwalaan kaya ni Kalia ang nararamdaman niyang selos sa pagitan ni nila Sebi at Jenny? Maging matibay kaya ang pag-iibigan ni Kalia at Sebi sa paglipas ng panahon? Ano ang naghihintay na kapalaran sa kanilang dalawa? Sabay-sabay po nating tunghayan sa susunod na kabanata ng ating kwento. Hanggang sa muli, mga kaibigan. Paalam!